Gusto mo masulod ka? Ito yung makaon kung wala ko kwarta. Puli ka eh. Hindi ba ta? Wala sa... Wala makaon ko di pala sa seafood. Bakit? Wala kay minami na di ko nung ilang ano. Wow! Fresh! Freshing like a hoodie. Lantawan bro. None. Perfect. Ay. None. Puno ka mo di? Puno ka mo di? Nung pagkao, dahil solod ka raw na, muna di mo. Hindi mo bro kilala papa yung tag-iyan ngay. Sipod, tagiya ka sipod na papa ko na to. Tag-iya. Hindi ka katilaw shrimp. Shrimp. Yes. Sagaan shrimp. Hindi sa katilaw na. Tapos may mga shell. Mga shell. Si ma'am. Biskan may tupad ka makasag, okay lang. Uy. Sundo Ay, ka sorry. sa ako. Sorry lang. Ikaw, makadakad lang ka ang charger kung ginila mo. Ay, sorry. Gusto mo yung baligot ko pa sa liog mo? Mama, Tagiya di papa nyo. Tapos hindi ka mukha bakal sa inyong charger. Mama, bala ni Jill naligad na anod sa baha. Anong wasa to white? Kuha ko cellphone mo. Gusto mo lang post ko to. XR cellphone mo lilaw white SIM mo. Man. Ang cellphone ko law ay pero siya nilaw ay ba't to? Di ba ta? Toto ang balay bla nila ni ano to? Ni? Ni Benedicto. Ah. Ara sa mga sumba to, ano, di ba? Apoy to ah. Ang pato nila to, natapakakatrakto, naglabilabay. Ano na? Kaya ba ka di makaon ka di Uy, kasama tao. Siyaan mo. Siyaan mo pato naman ako. Sublo po ng kwento. Oo, panumbag yun sa blaw, ikaw sa Mayo ka naman pagkuma. kung kakon sa pato namon. Ligad nga ando adubo ah. Nagahan naman to, uboy. Ila itlog ka, ano to? Ano to, baog? Ila rep to, puro tupi unod to. Ay, isda pa nagalaw-ilaw to. Ato to, bilis ah. Masunod ka di sa amo. Uy! Uy! Pinto agad. Oo mo na. Hindi pamilit ni Suyawaw. Gusto mo masulod ka? Ito yung makaon kung wala ko kwarta. Puli ka eh. Hindi ba ta? Puli Isa eh, wala ako. Ang ilagan ni nagpatindog na sila restaurant si mama ito. Ang mga baot na lang to. Nakisa niya ko binilde ko. Nakisama sa... Bintog niya sakwit ko yun to. Ikaw ganun, wala ka nagapalutpas, wala ka pagkapaligo. Mayo ka lang mulam-mulam sa kong toothbrush ah. Sala ka. Nabasa na sa kaginasang ulan. Kapaligo na sa. No. Nga, baho ka man galing ulan. Bo, tagi. Doon naman lang. To, ara na yung serve to to. Nakatata. Ano sir? Pero ginasakit ka pa. Tata to, hindi ka din masulod ano. Pizza allowed, tsura mo, dubol. Masulod mo ko na Japon.